Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa isa namang edisyon ng Sino? Akes! Ako. Isang lalaki mula sa New Zealand ang lumunok ng pendant. O yan eh, lumunok! Ang ingay-ingay mo! Nagkakahalaga umano ang nasabing pendant ng 33,000 New Zealand dollar or katumbas ng 1.1 million pesos. Ang nasabing lalaki ay naaktuhan nung nawala at naganap ang nakawan sa isang jewelry store sa New Zealand. Subalit, wala pang ebidensya ang mga pulis kung siya nga ba talaga ang nagnakaw sa nasabing pendant, kung kaya't hinintay nila. Pasintabi na lang po. Hinintay nilang dumumi ang nasabing lalaki para makasuhan nila. Ang nasabing pendant ay egg-shaped na tinatawag Egg! na Babbage Octopus Pendant. At 50 lamang ang ginawa sa buong mundo. At matapos ang 6 na araw, Araw? nailabas na ng lalaki. Naita! Oo, wag mo nang sabihin, may mga kumakain. Nailabas niya ang nasabing pendant. Kasama na ang kadena nito, pati ang price tag. At dito na kinasuhan ang nasabing kawatan. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ew, basic. Ew, kasi nino na... Spell ew. Ew, capital ew. Isang letter lang. Capital ew. Natawa ako. Okay, enough na. Good morning sa mga... Good morning sa mga lumunok. I miss that. Ay, ibang lunok yun. Ibang lunok yung sinasabi mo. Lunok ng pagkain kasi ang huling kain ko nung kahapon pa ng umaga. Nagda-diet na Hindi naman. naman. ang Wala Antika ako Max. talagang gana. Gawa ng ang sakit ng Ano ba? Langit. Naalala ko siya. Talaga ba? Hindi na. Nilunok kong lahat. Sabi ko, Hinigop yun eh. Hindi naman nilunok hindi, yun. nilinis ko lang yung sa paligid ng bibig. Ay, shoutout sa mga may jewelry store. Ingat po kayo dyan, ha? Oo, kasi may mga lalaki na patingin-tingin lang dyan. Tapos, pag nakuha na yung alas, yun na, lulunukin na Kaya nila. dapat talaga pag jewelry store, may Oo. guard talaga, may SG. Oo, hindi pwedeng wala. At saka well-trained siya talaga makipagbagbakan. Okay, guys, maniwala na sana tayo, guys. Paus pa yung baril, guys. Pellet lang kasi yun. Ah? Pellet. Pilit. Ganon ba yung tunog ng pilit gun? Okay, maniwala. Ano ko, ibon yun, guys. Pero agree ako dun. Dapat tama yung Tita Max na kung may guard ka dun sa jewelry store mo, dapat well-trained talaga. Na-ready siyang, Oo. hindi yung, ano lang, yung guard na pang Pero, tusok ng bag. Hindi, charot lang. ay, tumutusok. Iba kasi tinutusok na Kaya guard. nga dapat talaga bang bakbakan yung gumugulong sa lupa. Parang John Wick dapat yung Guys, ang mahal naman ng guard mo, John Wick. Keanu Reeves ang sarap. Why? Pero, kasi Tita Max, kung pansinin mo, sa ibang bansa po guys,
Wala naman silang walang guard dun eh. CCTV lang eh. Wala silang guard. Kaya, di ba? Kaya Dito lang naman maraming gwardiya Kasi kasi, nga, yung maraming tsinelas, magnanakaw pag eh. nagsimba ka nga, tapos sinubad mo yung tsinelas mo, paglabas mo, wala na yung tsinelas. Chinas ka na wala. Yung pa kayang alahas. 1 million. Yung ano nga, yung cellphone mo dikipat na manahablot yan eh. Oh, yung pa kayang alahas sa 1 million. O, yung ano nga, yung asawa lalaki nga na nananakaw eh. Oh, ano pa yung alahas? Oh, Ang alahas. alahas. Kaya nga, kaya. Yung mga lalaki nga nananakaw eh, kahit maliit. Ay! Wala nang personalan. Yung alahas yung pag-usapan natin dyan, yung itlog na... Mabili po Ng alahas? ng ano, ng... Ng itlog. Itlog. Oh, kasi itlog yung forma ng alahas na yun eh. ng alahas. Nung itlog nga, bilog siya. Yung itlog. Yung alahas. Sinubo ko. Yung itlog. Alahas. Agad mo ng asin. Yung itlog. Yung alahas. Ah, para malamang tunay. Yung alahas. Yung itlog. Peke pala. Yung alahas. Yung itlog. Bakit mabuk? Mabuhok. Yung itlog. Yung alahas. Ah. Sarap isabit yan sa ano? Isabit sa leeg. Yung alahas. Yung itlog. Gagawin kong anting-anting. Yung alahas. Yung itlog. Galaw ka. Woo! Dalawang kamay ko yung pipigay ko. Okay, maniwala na sana tayo, guys. Piniga niya. Piniga. Yung itlog. Yung alahas. Ah. Ay, Chip, yung ating SG dito. Ay, Ano Chip. to? Meron yan, meron yan, meron yan. Meron yan. Naimas na balasang, merong itlog? Alahas. Sabi ko nga. Sabi ko, Malaki bang mga blank ng guard, SG? Blank? Niwala na siya na ko, guys. Merong Exam piliin to na eh. blank siya doon. Exam to eh. Malaki ba ang tooth ng mga guard? Malaki ang itlog? Alahas? Siyempre. Sasanla ko? Isang layong alahas? Yung itlog! Magkakala sa'yo po tayo kabisyo! Sa 90.7 Love Radio. Ilang mo i-memorize yan? Basic! Silent, violent.